KFM Naga. Member KBP. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rise Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rise Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rise Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitabang na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga namumunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rise Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rise Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rise Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rise Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rise Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling pa magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rise Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rise Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Kapag karamdaman ang pinag-uusapan, hindi pwedeng sakto lang. Dapat mapagkakatiwalaan. Dapat kumpleto at walang kulang dahil walang sinasanto ang karamdaman. Rise Coffee Mix 14 in 1 plus 1. May 15 sangkap na natural. Nagugupo para maibsan ang pasakit sa iyong buhay. Rise Coffee Mix 14 in 1 plus 1. Mabibili na sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong mga lugar.
Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Iwan ng God ay talaga ng overdose, magkasunon sa lawas, namamati mo man tulos kan, ginahawan na hatod kan rice coffee. Ka naghihingal, ang memorya mo magayunon, kapag nagsasaulo ka din mga formula, matibay, mas nagkaturog ako nin mga alas 12 na, pag mata mo man girasay, maray ang pagmati. Pagkaro ka man sa nagkaturog din 6 to 8 hours. Bago maubos sa sarong karton, namamati na po ang ginhawaan, tulad na benepisyo kan rice coffee. Mga day pa po naka-testing nin rice coffee mix, sige na, magbakal na kamo sa pirbing na uubusan digdi sa katanduanes. Day na ako magduwa-duwa, magbakal na kamo. Ano po palang pangalan po ninyo? James Soledad, Ilang taon na kayo? 25 po. 25. Engineering student po kayo. Ano po? Yun po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano po bang magandang naramdaman mo sa pag-iinom mo ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Calapan Oriental, Mindoro? Dati po yari manit po at medyo namaga. Opo. Yung gumaspang po yung balak. Gumaspang. Namaga na gumaspang. Ay ngayon po sa pag-inom ko po nung rice coffee na yan, ay awa ng Diyos po, ito po, ayos na. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano pong pangalan nyo po? Pwede po bang malaman? Stella Gonzaga. So ibig sabihin ma'am, kayo po'y nakasubok, nakagamit na nitong ating Rice Herbal Coffee from Goa, Camarines Sur, ma'am? Opo, kasi nalit po yung UTI. Magaling po, magaan sa pakiramdam. Yung pagiging ko tuloy-tuloy na. Kaya hanggang ngayon, uminom pa rin ako kasi siyempre may baby na ako. Pampalakas pa rin po ng pangatawan ko. Sa mga nakikinig po, subukan nyo po. Wala naman po ang mawawala sa inyo. Basta subukan nyo lang po kasi na-try ko na rin po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Narito ang isa na namang kwento ng kagalingan dahil sa Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Elmer, Valencia, Kabuhi, Camarines Sur, mag-60 na ako. Madalas po kasi nangihina ang katawan ko Tapos nag-chill ako. Madalas akong umihi, siguro mga 6 times a day. Yan pong ko, diabetes ko, yan ang nakatapahin na sa akin. Ano nang nangyari nang nakainom na po kayo ng ating Rice Coffee Mix? Hindi na ako masyado nangihina. At saka yung pag-ihi ko, hindi na tulad noon na sebre ko ako, nag-ihi ako. Tunay at totoong sinasabi ko, magtaram ka lamang ang sa imong kamatian. Ang umayan, yan. Ano masasabi mo sa mga intrigang nabayaran daw? Ang sinasabi ko po, matagal na akong naghihirap sa pananamlay ng katawan. 2 days ba lang dahil inom ko, ang dami ang pagbabago sa nararamdaman ko. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka bang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. 36 ay laging nalas po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang, halos hindi po ako kasama-sama makatayo, pagka nakaupo. Siguro po, kulang-kulang po 1 year po ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtik po sa gasolix agad po ng Rice Coffee. 4 na pa lang po, naranasan po agad po. Doon na po tagang gumagaling po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay makakapagpatunay po na ang Rice Coffee po doon ay nakakapagpatunay po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ma'am, ano pong pangalan niyo po, ma'am? Lynn po, Lynn de la Cruz po. Si Ma'am Lynn de la Cruz. Ma'am, taga saan po kayo? Alawihay lang po. Sa Alawihaw, Daet, Camarines Norte. Ilang taon na po kayo, ma'am? 36 po. Ilang araw po kayong na-hospital dulot ng urinary tract infection na yan? Ano po,
mag 3 days lang po ako sa ospital noon. Ano ang unang napansin mo, naramdaman mo nang nakainom ka na ng ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 sa UTI na yan? Ano po, yung pananakit po ng tiyan ko, hindi ko na po siya nararamdaman. At saka po yung pagbihi ko po ay normal na po siya. Nakailang karton po kayo, ma'am, bago nyo naramdaman yung epekto, benepisyo ng ating Rise Herbal Coffee, Ma'am Lynn? Sa po kasi sir, sa 1 week po kasi ay nakakadalawang box po ako eh. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ang Racheng, Tagalabaw, Libmana. Sakit yung stick mo. Wala ko parang nadigaya ko ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo, 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rise Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Po yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ma'am, ano pong pangalan nyo po, ma'am? Auring po, Green Ploma. Ayun, si Ma'am Auring. Taga saan po kayo? Sana po, 90 po ko. Ma'am, ilang taon na po kayo? 58 po. 58. O, bakit ka naman po sumubok gumamit uminom, Ma'am Auring, ng ating Rise Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Sipocot, Camarines Sur? Gumamit po ako ng rice coffee dahil po yung lagi po masakit yung ulo ko. Yung dibdib ko, yung likod ko po laging masakit. Yung tiyan ko po laging kabag. Hindi ako makadumi. Masakit pa ako, nakinigas. Tapos po mataas po yung blood sugar ko, uric acid, saka po yung high blood po ako. Opo, marami na po talaga akong sakit. Anong una mong naramdaman nang tinitira mo na iniinom araw-araw Rise Herbal Coffee, Ma'am Auring? Yung po, nakakainom pa lang po ako ng 3 piraso na sa sisig. Nararamdaman ko na po na wala nang sakit yung ulo ko. Pati yung mga sakit po sa katawan ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Si Ma'am Nelly Sikad sa Kumadkad, Castillas, Sorsogon, 55 years old. Nagkukulog sa payo, nagkukulog sa tula, sa bika, tuhod, tugabos-gabos na kalawas. Ano mga improvement ang naranasan mo nang makapag-inom ng ating Rise Coffee Mix, Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Nagkarali na so, ibang mga magkulog-kulog, mga madudo na lawan, aros pa sa lawas, matalagan ka na sa tama, gayon ang talagang pamati. Kumusta tulog mo? Ayos na sir, magayon nagkakaturog ko. Sabi ni Agaw, masiramong dan sa tito. Ano pang may papaabot mong may sa yung mga paraan tabay? Nagdadagog man po dyan sa kung sa na lugar, dahil pa nagkanamit kang rice coffee mix, magpagkalmasin na tanganing manamit man sa siram kang kaw ay rice coffee mix. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ako sa Sir Aguirre, sa Gamila House, Lordile. Nagpapasalamat po ako sa Rice Coffee 77 yan, Kunoy. Alam mo po kaya nagkukulog ang likod ko. Nahihika ako. Nahihika sa nagkukulog ang tiyan ko. Namatian ko po maray ang rice coffee. Dahil na ako nag-aasukan. Ang sakong tula, nararay pagsisian. Maray na. Iyo po. Tandang ko sa inyong pag-advertise na ang rice coffee. Maray. Ako po nag-formal. Kaya ka mong sa service. Nada o anong paman. Pagbakal ka mong rice coffee. Herbal 14. 1 plus 1. Tamaray. Salamat po. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rise Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Si Jimboy Luntok po. Si Jimboy Lontok,
Camarines Norte, nakagamit na kabili ka na po ba ng rice coffee mix? Nakagamit na po. Ay, nung gumamit po ako na wala po sakit ng tiyan po. Hindi na ako nagkakapit. Bukod sa sakit ng tiyan, ano pang naramdaman mong pagbabago? Nakagamit na kayo ng rice coffee mix na to. Para po sumigla ang katawan ko dati. Para nagano pakiramdam. Anong may papayo mo sa ating mga nakikinig? Tayo ko po ay hanap ng sir ng yung promo para po maramdaman nila na maganda ang katawan ng rice coffee. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Si President Lodi para sa Rice Coffee. Sa panahon ngayon na maraming problema ang bayan, meron dapat kayong panangga din. So mag-inom ka ng rice coffee. Ang magligtas sa iyo sa high blood. Ito na ang kapeng i-recommenda ko sa inyo. Bilang Pangulo ninyo, hindi pa ako nag-endorse ng ganyan. Walang bayad dito. Rice coffee any time of the day for a healthy family. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Ngayong narinig mo na sa programang ito ang kagalingan, punta na kaagad sa mga butika, pharmacies at mga drugstore sa inyong mga lugar at ipangtanong-tanong na po ang Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1+1 at iba pang mga Rice Herbal products. Huwag na maghintay mga nanay at tatay. Oras ay mahalaga sa ating kalagayan. Hindi maiibsan ang mga karamdaman kung hindi natin susubukan ang kagalingang ibinibigay ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1+1. Baka ito na po ang kasagutan sa ating mga dasal. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay. Okay, saglit lang, meron tayong tawag. Rice Herbal Coffee Mix. Hello? 14-in-1+1. Samahan po natin si Kuya Jakes Dasa. Yeah, hello, masaganang Hello? Hello? Yeah, masaganang buhay po, ma'am. Taga saan po kayo? Actually, Lanlauso po. Saan po yan? Anong probinsya niyo po, ma'am? Aklan po, sir. Sa Aklan. O, ano pong ating may paglilingkod from Aklan? Go ahead po, ma'am. Ano po kayo ng di ba, nag-promo ng kung ano yung mga iba pang mga produkto ninyo? Opo, o sige. O, ang matanong kita, kayo po ba yung nakasubok na, nakagamit, nakainom na ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1+1, ma'am? Kojic po. Kojic na to. Kojic soap lang ang nagamit mo. Ha? Saan ka nakabili ng... pero yung Rice Herbal Coffee, na-try nyo na po ba? Hindi pa po, sir. Bakit? Hindi ko pa po yung Kojic pa lang po ginagamit ko. Anong pangalan? Sheila po. Ha? Ang sa po, yung Kojic? Opo. Rice Herbal 3-in-1 Kojic soap. Ayun. O, kumusta naman ang paggamit mo ng Rice Herbal Kojic soap? Ano ang lasa ng Kojic soap natin? Yung sa pisngi ko po nilalagay kasi may mga puti-puti po yung pisngi ko. Oh, may puti-puti. Anong tawag po niyan? An-an. Opo. May an-an ka, may skin allergy ka, skin disease. Ano rin po, parang ganun din, pero nawawala na rin po eh. Nawawala na. Alin, yung mukha o yung an-an? Yung an-an po. An-an. So, paano mo ginagamit yung ating Rice Herbal Kojic Soap? Tuwing gabi po. Tuwing gabi. O, anong ginagawa mo? Paano mo ina-apply? Pag matulog ako, sinasabunan, hinugasan yung mayroong pisngi, tapos nilalagyan ng Kojic soap. So, pinapatayo nyo po ba? Pinapa-overnight mo yung Rice Herbal Kojic Soap? Opo, hindi ko na binabalawan ko pangalawa, hindi na po. So, 2 beses ka nagsasabon? Opo. Oh, ayun. O, ano ang ingredients ng Rice Herbal Kojic Soap? Papaya, tsaka po yun? Ano? Papaya, tsaka yung ingredients, sa Kojic soap? Opo, yung ingredients na ginagamit mo na sabon. Sabi mo gumagamit ka. Opo. O kaya nga, anong ingredients? Anong ingredients?
Hindi ko pa mabasa. Nandun sa loob ng parton. Nasa loob pa na ka. Tawag ka ulit ha. Dapat kumpleto. Kasi doon naman lang tayo nagtatanong doon sa mga ginagamit niya pong produkto, ma'am. Ano po? Ha? From Aklan. Ano? Ha? Sige, tawag ka ulit ha. Sabihin mo sa akin yung ingredients. Ano po? Para baka may side effect, overdose yung paggamit mo. Baka chemicals yan. Abay, nakakasama po yan sa iyo pong balat. Ano? Ha? Kompletuhin mo. Ano po? Sige, maraming salamat from Aklan. Another caller. Hello, masaganang buhay. Yeah, masaganang buhay po, ma'am, ang ating bati. Taga saan po kayo? Opo, taga saan po kayo? Taga-Aklan po. Taga-Aklan din. Ha? O, ano pong ating may paglilingkod from Aklan? Go ahead, ma'am. Ma'am? Wala pa po. Ay, wala pa. Ikaw ba, anong produkto na gamit nyo na po, ma'am? Rice herbal juice. Rice herbal, ano yun? Rice extreme herbal juice. Nakagamit na kainom ka na ng Rice Extreme Herbal Juice Drink. Opo. Ano yung ininom mo? Diyos ko day or Diyos mio? Ha? Diyos ko po. Diyos ko po. Yan ang bagong pangalan na Rice Extreme Diyos ko po. Tama po ba? Ha? Opo. Sigurado ka dyan. Diyos ko po. O ilan ingredients ang merong alaman ng Rice Herbal Extreme Diyos ko po? Ha? Aber, sabi mo nakainom ka na ng Rice Extreme Herbal Diyos ko po. Ilan ingredients meron? Ilan? Strawberry. Ano? Hindi ko matatandaan po. Alaka! Paano kita mabibigyan ng transistor radio? Hindi mo inaalam yung mga ingredients na iniinom mo na Rice Extreme Herbal Diyos ko po. Ha? Nakalimutan ko. Alaka, makakalimutin ka na. Ano kaya kung kalimutan ko din na mamigay sa iyo ng transistor radio? Paano tayo niyan? Ha? Anong mangyayari kung kakalimutan? Sabi mo nakalimutan mo yung ingredients ng nating Rice Extreme Herbal Juice ko po. Kung makalimutan ko din yung premyo, paano tayo makapamimigay niyan? Ma'am. Next time na lang. Next time na lang ha. Ayusin mo nga ang sagot. Ha? Ilang ingredients meron ng ating Rice Extreme Herbal Diyos ko po? Aber. 7. Sigurado ka, 7, 7. Abay kulang yung ininom mo. Baka iba yung ininom mong Rice Extreme Herbal Juice ko po. Baka iba yung ininom mo, ma'am. Hindi ko lang talaga matatandaan. Sayang din. Di ba? Sa sunod, better luck next time, ha? Ma'am. Sige, Merry Christmas. Bye-bye. Another caller on the line. Hello, Diyos ko day. Hello. Masaganang buhay. Yeah, masaganang buhay. Taga saan po kayo? Hello. Hello, masaganang buhay. Masaganang buhay po. Taga saan po kayo? Ay, naku. Quezon po. Gumaka, Quezon. Anong ating may paglilingkod from Gumaka, Quezon? Go ahead po, Gumaka, Quezon. Hello, Diyos ko po. Masaganang buhay. Hello. Yeah, masaganang buhay. Taga saan po kayo? Saan po? Malilipot Albay. Albay. Taga Malilipot Albay ka. Anong ating may paglilingkod? May tutulong sa mga taga Malilipot Albay. Go ahead po. Ano? Hanap ka ng magandang location mo. Kakara-kara ang signal mo. Ano po? Hanap ka ng mataas-taas. Akyat ka po ng yung kampo baga. Ng mataas na location. Ano po? Taga Malilipot Albay. Hello, masaganang buhay.
Hello, masaganang buhay. Masaganang buhay din po. Apo, ano pong ating may paglilingkod? Taga saan po kayo? Gumaka po. Ito Malabato. Oh, Malabato. Anong ating may paglilingkod from Gumaka, Quezon? Ha? Gusto ko po sana ng kape. Gusto mong kape? O, meron na ka dyan. Bumili ka na dyan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Dyan sa Gumaka, Quezon. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay po. Apo, taga saan po kayo? Hindi naman sumasagot, sige. I love you, goodbye. Kaya nga alam niyo po baga, abay napaka-iksi ng ating oras para sayangin sa mga prank callers. Uy, namimigay tayo ngayon dahil ako'y tinutopak na naman. Inaatake na naman ako ng topak para mamigay ng transistor radio. Ayan. Uy, binabati nga pala natin shout out kay Ate Mary Jane Maranyo. Shout out. Laging nakikinig. Ano ang mga ingredients? Abay, napakasimple lang naman. Kaya nga, pinapatandaan ko po sa inyo yung mga ingredients ng ating produkto. Ako'y bumabase lang mismo. Yung aking mga katanungan ay napakasimple lang naman. Bumabase mismo ako doon sa ating mga produkto. Doon lang naman natin pinapaikot-ikot yung aking katanungan. Napakasimple lang naman. Kaya nga, abay, magpapadala tayo ng transistor radio. Huwag po kayong mag-aalala. Ito pong aking katanungan. Yung mga nakakagamit na umiinom ng ating rice herbal coffee. Ano ang mga ingredients ng ating rice herbal products? Abay, naghanap nga po pala ako ng mga callers from Albay. Yung mga nakikinig pa sa atin sa gawi po ng Albay, sa mga taga Sorsogon, sa mga taga Masbate, sa mga taga Catanduanes, at syempre sa mga taga Camarines Norte, na padadalahan natin ng portable transistor radio. Abay, napakasimple lang naman. Doon ko lang pinapaikot-ikot yung aking mga katanungan doon sa mga produktong lagi nyo pong napapakinggan at ginagamit nating mga produkto. Kung talagang kayo po'y masugid na tagapakinig at gumagamit na itong ating rice herbal products. Ano ang mga ingredients ng ating rice herbal coffee? Ilang ingredients meron? Abay, naghahanap nga pala ako ng mga callers from Albay, Sorsogon, Catanduanes, Masbate. Sa 6 na probinsya ng Kabikulan, abay, ito po'y available na. Diyan po naman sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Mabati naman pong asawa ko at anak ko dito sa Katanawan, RM nga po pala. Kuya Jigs, mabati naman po ang anak ko na si Jane Denise Erolina at asawa ko na si Rosiel Erolina at pa-play naman po ng God Gave Me You. Abay, hindi po ito hindi po ito yung request and dedication. Abay, binabati laang natin yung ating mga suki na palagi ang nakaantabay sa ating programa. Kuya Jigs, maraming salamat. Katatanggap ko pa lang yung padala nyo po na transistor radio. Abay, ang cute naman nitong ang cute naman nitong transistor radio. Pwedeng ilagay sa baga. Ang nakakatuwa dahil nilagyan ko na po ng battery, Kuya Jigs. Abay, talaga naman pong nawawala ang lungkot ko dahil meron po akong napapaginggang mga programa sa radyo. Salamat na salamat at uminom talaga po ako ng rice herbal coffee 14 in 1 plus 1. Babalasik.
At isa pa, abay, hindi ka basta-basta gugutumin na kapag kargado ka ng pag-iinom ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Uy, maraming salamat ha sa mga nakatanggap na. Congratulations! Maraming salamat. Kuya Jigs, pwede po bang maka-score sa'yo ng Transistor Radio? O sige, walang problema basta makalusot ka sa aking mga katanungan. Hello, masaganang buhay, Kuya Jigs. Pa-shout out naman sa pinsan ko si namimiss ko na si Josel Baby, si Jane, Ate Joy, si MJ Maranyo. Sige ha, namimigay tayo. Tinotopak na naman ako ngayon para mamigay ng Transistor Radio. Huwag po kayong mag-alala, ipapadala natin yan. Basta makalusot po kayo sa aking napakasimpleng katanungan na iniikot-ikot lang natin. Base mismo sa mga produkto na inyo pong ginagamit. 0930-556-3294. Ano ang mga ingredients ng Rice Herbal Coffee? Ilang ingredients meron? Ipaglaban Transistor Radio. Ayan. Kuya Jigs, taga Romblon po ako. Salamat dito sa naipadala na pong Transistor Radio. Tanggal ang lungkot at pagka-boring dahil nakakarinig na po kami ng mga tugtugin. Dito po kami sa bundok, nakatira at laging nakikinig lang sa cellphone. Hoy, maraming salamat ha. Maraming salamat yung mga tumatawag sa atin. Kuya Jigs, gusto ko sana maka-score ng Transistor Radio. Sige, maraming salamat ha sa mga gusto gumagawa ng paraan. Kaya nga, wag nyo pong itatapon yung mga baseyo, or I should say, yung mga karton ng ating mga produkto. Abay, buenas po yan. Ano po? Buenas po yan na balang araw, abay magagamit nyo po yan. Sige na, tawag na, ano ang mga ingredients ng Rice Herbal Products? Ilang ingredients meron? Aba, hindi ko naman kayo pwedeng pahirapan dahil napakasimple laang naman ng aking katanungan. Napakasimple. Sabi niyo po kasi, abay, araw-araw kayo na nakikinig sa ating programa. Uy, maraming salamat nga pala. Kuya Jigs, talagang effective talaga yung Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Hindi na po ako inaatake ng hika. Maayos na ang aking tulog. Saglit na pabigyan natin. Hello, masaganang buhay. Yeah, masaganang buhay. Sino po ere? Si Russell po ng si Roma. Russell ng si Roma. Ano yun, Russell from si Roma? Go ahead. 15 siya projects na ingredients. Sige, ikaw ba'y nakainom na, Russell? Tinira mo na ba ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee? Russell from si Roma. Okay na, projects. Tinira ko na. O, anong nangyari sa pagtira mo? Anong naramdaman mo? Una po, maganda sa umaga. Pag hindi pa ako kumakain, iniinom ko na ng rice coffee. Maganda hindi ako nagugutom agad. At malakas na sa pangatawan ng rice coffee. Ilang taon ka na ba, Tutoy? Ilang taon? 25. 25. O sige, panatan mo nga. Anong mga ingredients ng Rice Herbal Coffee? Go, Russell! Alkaline herban soya coffee, coconut milk powder, green coffee, mangosteen, turmeric, tokat ali, agaricus mushroom, Korean ginseng, goto cola, spirulina, stevia, moringa, guamera, pulpul corn, maca.
Ayun, nadali mo. Sige, text mo sa akin yung pangalan mo at address, ano po? At cellphone number, ano po? Ha? Para mapadalhan ka ng dumadagongdong na transistor radio. Sige, etong isang last na katanungan ko. Ha? Ano ang titulo ng programang nyo pong pinapakinggan, Russell? Tagumpay sa kalusugan. Ayun, sige, text mo na lang sa akin yung pangalan, kompletong pangalan at address mo, cellphone number, ano po? Ha? Okay, meron ka na. Okay, Merry Christmas, bye-bye! Ayan, saglit lang, meron tayong caller na naman. Hello, masaganang buhay! Pagbigyan natin, tinotopak ako ngayon para mamigay ng mga transistor radio. Hello, masaganang buhay! Masaganang buhay din po. Taga saan po kayo? Taga Lucena City po. Sa Lucena. Saan ka po dyan sa Lucena? Sa Mayaw Crossing po. Mayaw Crossing. Ako'y tumira na rin dyan sa Employees Village. Dyan po naman sa Lucena City. Tama po ba? Opo. Sa may Employees Village. Shout out bago ang una. Sige, shout out ka na. Lucena, go! Shout out po si Noli Yanko at si Eric Doringo. Ano pa? At si Janjan na taga Gumaka. Ano pa? At si Richard Niebla. Ano pa? At si Clark sa Utugin. Ano pa? Ano pa? Yun lang. Kope ko din pa. Ayan. Maraming salamat sa pagtawag, hane. Sige. Anyway, yan po naman ang mga makokolet. Syempre, paulit-ulit. Ayan, anyway, ang ating number 0930-5563294. Kuya Jigs, nakakatulong po ba sa may ulcer ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Abay, itong nag-text sa atin, 0909-988, September 1, 2020 pa nagtatanong. Ngayon po, abay, ngayon na naman, ang kanyang katanungan kung nakakatulong daw, sabi nga natin, kahit anong paliwanag po natin patungkol sa ating produkto, kung hindi mo gagawin, susubukin, gagamitin, iinumin ang ating produkto, abay baliwala yan. Ngayon nagtatanong ka kung nakakatulong ba ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa may ulcer, abay unang-unang gamot dyan. Para hindi umatake magkaroon ng ulcer, ay iwasan mo ang pagpapalipas gutom. Hello, masaganang buhay! Carmelita Moran. Taga saan po kayo? Hindi po sa San Felipe, Wilville. Sa San Felipe! Sige. Maraming salamat, San Felipe! Mix of the golden honey to buy new weapons any shape of guns. Hoy, anyway, sabi nga natin, ano po? Ang pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, ano po, abay hindi po yan gamot. Ito po isang uri ng inuming herbal na kape na tumutugon at tumutulong sa inyo pong iba't ibang mga nararamdaman. Ngayon, abay nabanggit nyo po yung patungkol sa ulcer. Iwasan mo muna natin ang palagiang pagpapalipas gutom. Kasi nga, ang taong mahilig magpalipas gutom, pagkatapos niyan, abay meron pang bisyo. Tapos, laging stress, nakakalimutan lagi ang pagkain, laging nalilipasan gutom, abay tumataas po yung stress hormone. Tumataas na naman yung sinasabing acid production sa ating tiyan. Ngayon, sa palagyan nyo pong pagpapalipas gutom, kapag tumataas yung acidity level
ano po, yung acid level sa iyong tiyan, abay wala kang nakakain, abay kapag dumidighay po kayo, ano po, laging nangangasim. Dahil nga, abay tumataas yung acidity level, yung acid level na siyang tumutulong sa pagtunaw ng mga kinakain natin, yung mga solid foods. Walang tinutunaw yung ating tiyan, so bumabaliktad, bumabalik po. Ngayon, napapagbalingan niya yung mga linings. Kumbaga nagkikiskisan yung ating mga linings ng ating tiyan, doon po nagsisimulang magasgas dahil wala naman po siyang natutunaw na nalulusaw na mga solid foods. Ano po? So ngayon, sa katagalan, pag lagi po kayo nagpapalipas gutom, abay nagkakaroon ng irritation dahil sa sobrang pagkiskis. Ay tingnan mo na lang po yung mga grinder. Yung grinder na wala po siyang natutunaw at tinutunaw ng mga kinakain at mga pagkain dahil lipas gutom, syempre pa, laging nagkikis-kis, nagagasgas, kaya nagkakaroon ng mga maliliit na mga sugat-sugat. Sa katagalan po niyan, sa katagalan po niyan, nagdi-develop na yung ulcer. Dahil yung acid level ay wala siyang natutunaw. Ano po? Binabati nga pala natin si Russell Salcedo from Pinitan, Siruma, Camarines Sur. Maraming salamat, Russell. Ano po? Abay, yung mga nakikinig po naman sa atin, sa programa natin, antabayanan nyo po, from time to time, dahil anytime, kapag nakompleto na natin yung mga winners, abay, maipapadala natin. Sige, naghahanap pa ako ng mga callers, mga participants na nakaantabay nakikinig sa atin sa gawi po ng Batangas. Diyan po naman sa Batangas. Tayo po sa bayang napapakinggan sa himpilan ng J101.5 FM Big Radio. Diyan po sa Batangas. Diyan po naman sa Santo Tomas, Batangas. Naghanap ako ng mga callers natin na padadalahan natin ng Transistor Radio. Meron bang nakikinig sa atin dyan sa gawi po ng Batangas? Hello! Kamusta kayo po dyan? Abay, eto na pagkakataon na namimigay tayo ng Transistor Radio. Napakasimple lang naman ang aking katanungan. Ano po? Ano ang mga ingredients ng Rice Herbal Coffee? Ilang ingredients meron ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Binanggit ko na nga. Ilan ang laman? Ano ang mga laman ng ating Rice Herbal Coffee? Sige na, sa mga taga Batangas, sa mga taga Laguna, tawag-tawag na para sa gayon, abay, mapadalan ko po kayo nitong ating souvenir na Transistor Radio. Kapayo po ba'y matagal nang nagtitiis, nagtsatsaga sa kara-kara po naman ninyo? Radyo o dili kaya yung talagang palagi ang namamatay na cellphone dahil nauubos na yung battery. Eto na ang pagkakataon na mapadala namin po kayo ng Transistor Radio. Sige, tawag na sa ating number. Okay, I need callers. Caller. Natatawag sa ating programang Tagumpay sa Kalusugan. 0930-556-3294. Kaya nga sabi nga natin, paano mo malalaman na epektibo ang produkto kung hindi mo susubukang inumin? Alisin ang mga takot-takot. Ito mga caller. Naghanap ako ng caller from Batangas and Laguna. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay po. Hello? Masaganang buhay. Taga saan po kayo?
Hello? Hello? Yeah, masaganang buhay. Taga saan po kayo? Taga-magasagana ako. Taga saan? Taga saan po kayo? Narungko lang po. Oh, narungkol. Sige, narungkol. Sige ha. Ano ang mga ingredients? Ano ang nagugustuhan ninyo sa pag-iinom ng ating rice herbal coffee? Sige na, tawag. Napakasimple lang ha. O, naghahanap po ka ng mga colors natin. From Batangas, from Laguna Region, from Laguna and Batangas Province. Para naman mapadala natin ng transistor radio. Sige na, tawag na sa ating number 0930-556-3294. Callers ang hinahanap ko. Nais kong kayo po'y mapabiling na rin dito sa mga taong natulungan na ditong ating produkto na rice herbal products. Eto na naman ang mga patunay na talagang sadyang napaka-epektibo ditong ating rice herbal products dahil sa kanilang mga kwento na nagbibigay inspirasyon sa ating mga babayang natatakot na uminom ng rice herbal coffee. 14 in 1+1. Naghahanap ako ng callers from Batangas and Laguna. Hello, masaganang buhay. Hello, masaganang buhay. Ayan, napakasimple ng aking katanungan. Huwag mo nang pahirapan pa ang iyong kalooban. Kung talagang kayo po'y masugid na umiinom, gumagamit ng ating rice herbal products. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng rice coffee. Sabi po, dumalasa, taga-Goa. Sumasakit po yung katawan ko kasi lagi pong busy sa 3 kong anak, nag-aasikaso, naglalaba, nagluluto. Lahat po ginagawa ko. Maganda po yung rice coffee talaga. Masigla lagi yung buhay ko. Tapos naging normal yung regla ko. Nakakapi na tayo, magiging healthy pa tayo. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng rice herbal coffee mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng rice coffee. Karon po ay sa malinaw. Dati, ang balakang ko, maskit ang katawan ko. Sa ngayon po, hindi na po. Malakas na ako. Happy-happy na po ako kasi wala na akong nararamdaman sa aking katawan. No, anong may papaabot mo sa mga kabarangay natin na may mga sakit at karamdaman? Ang masasabi ko lang po sa kanila, subukan nila itong rice coffee, bumili sila para mawala ang karamdaman nila sa kanilang mga katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng rice herbal coffee mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng rice coffee. Mark po, taga Pamplona po. Sipunin po ako, Makati po sa ilong, nakakailang bahing po ako. Nag-try nga po ako ng rice coffee. Nakita ko po talaga yung pagbabago sa katawan ko. Wala po akong nararamdaman, sinisipon po ako, ganun. Malaking tulong po sa akin to. Yung resistensya ko po, hindi po gaano ako papagurin. Sa mga nakikinig po, subukan niyo po ang rice coffee. Makikita niyo po yung pagbabago talaga. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng rice herbal coffee. Patunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng rice coffee. Jerry Pasqueña ng Balatan. Normal na po yung pagbabawel ko at saka yung hyper ko po hindi na ako inaatake. Yung namamanhid yung yung tuhod, nawala na ho yun. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng rice herbal coffee mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng rice coffee.
Nantunayan Lucena City. Kasi po narinig ko sa radyo, maraming napapagaling. Kaya po ako nag-try. Yan nga po, bumili ako ng 2 taon. Hindi ko pala uubos. Hindi ko nawala na yung sakit ng balakang, yung bukol sa sikmura ko. Kung nag-try ako ng rice coffee, nawala ko yung aking karamdaman sa katawan. Hirap po akong umihi. Ay ngayon, normal lang. Ay ngayon po yung alwa nung ilabas yung aking. Ay hindi maganda lang. Buti na nung ako'y makainom ng rice coffee. May pa lang ako, nakakainom pa lang ako sa Shea na 8 piraso. Ano masasabi mo sa mga nakikinig sa ating programa, Sir Tony? Ang maganda po nila, i-try nila para po malaman nila kung ano ng rice coffee made. Ikaw, gusto mo ba ng kagalingan sa iyong kalusugan? Uminom ka na rin ng rice coffee at maramdaman ang tunay na ginhawa na dulot ng Taon na mabigyan natin kayo, mapadalhan ng souvenir transistor radio. Abay, bilang pasasalamat naman yan ng ating programang Tagumpay sa Kalusugan dahil kayo po'y matyagang laging nakaantabay, nakikinig at syempre pa tumatangkilik at tinatangkilik ang produkto ng Rice Herbal Products. Kaya nga wag nang palagpasin mga nanay, mga tatay, mga lolo, mga lola. Transistor Radio ang ating pinamimigay dahil tinotopak na naman ako sa pamimigay ng Transistor Radio. Hello, masaganang buhay! Hello, masaganang buhay! Hello, masaganang buhay po! Hello. Opo, masaganang buhay. Taga saan po kayo? Taga Agaricus mushroom. Pakisabi, agaricus. Agaricus mushroom. Opo, ano pa? Korean ginseng. Goto cola. Spirulina. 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 Ano pa? Moringa. Ano pa? Kulang, ano pa? Purple. Ano pa? Maka. O, kulang ng isa. Ano pa? Yung nagpapatamis ng timpla. Anong asukal? Ha? Hindi yan asukal. O, ano pa? Kulang ng isa. Hindi yan masarap kapag kulang yung isa. O, ano pa ang kulang? Ha? Kulang. Kulang. Alkaline herbal soya coffee. O, ano pa? Nahiya po ako. Nahiya ka. O, sige, paano kita mabibigyan? Ang binibigyan ko dito, yung mga walang hiya. Ha? Na makakasagot ng aking kata. O, sige, anong pangalan mo? Romel Digia po. Romel ano? Romel Digia po. Romel Digia, taga saan ka dyan sa Lipa? Liba, Patangas po. Kaya nga, anong baya, anong address mo? Sa Mabini po. Mabini Street. I-text mo na lang sa akin yung pagkumpletong pangalan at address at padadalang kita dyan ng Transistor Radio. Ano po? Ha? Opo. Okay na. O, kumusta pag-inom mo ng Rice Herbal Coffee? Ilang taong ka na, boy? 28 po. 28. Kumusta pag-inom mo ng Rice Herbal Coffee? Ang ganda po kasi. Ang ganda. Gumanda ka na. Gumanda ka na. Nag-lipstick ka na ba? Ha? Ay, natutuwa po kasi sa akin. Bakit? Gumanda ka na. May lipstick ka na ba dyan sa nguso mo? Ha? Kasi sabi po ng kasamahan ko ang ganda ng boses niyo po. Ang ganda ng boses nino. Sabi po ng kasama ko. Kasi nagtatrabaho po ako Gumanda yung boses mo sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee. Ganun ba? Opo. Ayun. Kumakanta ka ba? Oo naman po. O, sige. Sample daw ng kanta mo. Sige daw, sample daw ng kanta mo. Nasabi nakakaganda ng boses. Ang may taong dapat na mahalin ay walang iba kundi ikaw. Kulang. O, sa susunod, kantahan mo ako, ha? Para meron ka namang panibagong Transistor Radio. Ano po? I-text mo sa akin yung pangalan at address mo. Ano? Ha? Opo. Okay na. I-text mo sa akin para makasabay ka sa package na padadalhan ng Transistor Radio. Ano po? Ha? Salamat po. Okay, sige. Merry Christmas. Bye-bye.
abay ina-advance na po natin. Yung mga padadala natin, yung mga masigasig, mga walang hiya, na malakas ang kalooban nila na gumamit uminom nitong ating Rise Herbal Coffee. 14 in 1 plus 1, napakabilis ng oras. Talaga naman pang sabi nga natin, subukan mo na baka balang araw kayo naman po ang makapag-sample kung ano pong epekto benepisyo ng Rise Herbal Coffee. Okay? Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano po bang magandang naramdaman mo sa pag-iinom mo ng ating Rise Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Maga. Opo. Yung gumaspang po yung balat. Gumaspang, namaga na gumaspang. Ay ngayon po sa pag-inom ko po ng rice coffee na yan, ay awa ng Diyos po, ito po, ayos na. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Kagalingan ba sa inyong karamdaman ang hanap nyo? Narito ang isang patunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rise Coffee 14 in 1 plus 1 years old. Nagkukulog sa payo, nagkukulog sa tula, sa bika, tuhod, gabos-gabos na kanlawan. Ano mga improvement ang naranasan mo nang makapag-inom ng ating Rise Coffee Mix, Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Ay, nagkarali na to, ibang mga makulog-kulog, mga madudo na lawan, aros pa sa labos, patalagan ka na sa tama, gayon nung talagang pamati. Kumusta tulog mo? Ayos na sir, magayon nagkakaturog ko. Sabi ni Ago, masiramong dan sa tito. Ano pang may papaabot mong sa yung mga paraan tabay? Magdadagog man po dyan sa konsensya na lugar. Dahil pa nagkanalit kang rice coffee mix. Magpagal man sila. Tanganing manamit man susiram kang kaw ay rice coffee mix. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rise Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Mila Rosa Bania po, sa Barangay Lubiano, Pilar Sorsogon. Yung mama ko po ang gumamit ng rice coffee mix. Okay, ilang taon na po siya? 67 po. 67. So ano ang mga sakit at karamdaman niya sa kanyang katawan habang nainom mo ng ating Rice Coffee Mix na ito po, ma'am? Ano po siya, stroke, yung hindi na makadilot ang mata niya. Paano po nakatulong ng ating Rice Coffee Mix, Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Maayos na po siya sa ngayon, nakadilot ng mata niya. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Ito na ang kwentong Rice Coffee. Hello, masaganang buhay! Kwento ni Nanay. O ano ang mga nauna mong naramdaman habang umiinom ka na ng ating Rice Herbal Coffee? Yung una mong naramdaman? Naramdaman ko po ay yung, di ba masakit yung tuhod ko. Tapos yung katawan ko ay parang nakablay ba. Ngayon, maganda na at masarap yung tulog ko. Kwento naman ni Tatay. O anong nangyari nang meron po kayong diabetes, nagkasugat po kayo matagal naghilom? Ano po ang nagawang tulong ng ating Rice Herbal Coffee, sir? Wala po nang maggamit po ako ng rice coffee, doon ko na po naramdaman na nawala na lang pong biglang sugat ko. Nag-magic. Bigla po siyang humilom, totoo talaga po. Payo ko lang po sa mayroong mga diabetes, subukan nila ang rice coffee dahil talagang subok ko na talaga. Kwento ni Ate. Ano problema ng iyo pong anak na 2 years old, ma'am? Ano po kasi siya, sir, every month na lang po na-atake po siya ng Hika, asthma. Asthma po yun. Oh. Kaya po monthly po, dinadala ko po siya sa clinic. Tapos niresitahan po siya ng ang maintenance niya po ng gamot. Tapos pagkatapos po ng pag-maintenance niya, na-atake pa din siya ng hika niya. Hika or asthma, opo. So ngayon, ano po, paano nakatulong yung ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1 sa 2 years old mong anak na inaatake ng hika or asthma? Pinainom ko po siya ng yung pagpapainom ko po sa kanya, yung isang sachet ko ay kinakalahati ko lang. Opo. Na lang pong rice coffee ko ang pinapainom ko sa kanya. Opo. And then, anong nangyari, ma'am? Ano po ngayon, yung 2 years old kong anak na tuloy-tuloy pa ang pag-inom niya, thank God po talaga. At hindi na po siya inaatake. Kwento naman ni Tatay. Yung sakit ng katawan, wala. Kasi yung namamahid yung kasi driver kasi ako. Nawala yung masakit ng katawan ko. Effective po ba yung nirekomenda ko sa yung produkto, Sir Vic? Opo, sir.
Kwento ni nanay. Po ang magandang naitulong sa pag-inom niyo po ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Pasakaw. Nanis po yung varicose ko, tapos yung pong sakit ng balakang ko. Gaano na kalalaki yung mga varicose veins niyo po, ma'am? Laki na po, para pong mga earthworm ba? So ibig sabihin ng pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, pwede po yan sa mga varicose veins, ma'am. Tama po ba? Opo. Ano pang may papabot mong mensahe, ma'am, sa may mga varicose veins din at nananakit yung balakang, ma'am? Go ahead po, ma'am Lina. Mamili na kayo ng rice coffee 14-in-1 plus 1. Kasi ma-improve na ito. Maano sa mga sakit ng balakang nyo, yung varicose. Mamili na lang kayo ng rice coffee. Ang ganda yun. Ayun. Kwento naman ni tatay. Ano pang nangyari pag inom ng Rice Herbal Coffee? Yung mga sakit ng katawan ko nawala. Mm-hmm. Parang bumalik ako sa dati kong lakas. Ayun! Kwento ni ate. Opo, masaganang buhay, ma'am. Taga saan po kayo? Salvacion Bato Camarines. Kayo po ba'y nakasubok na nitong ating Rice Herbal Coffee, ma'am? O ano naman po ang magandang naramdaman mo sa pag-inom ng ating Rice Herbal Coffee, ma'am, from Salvacion? Go ahead po, ma'am. Ganda po siya kasi garis na po yung pangalan ng batok ko. Saka po yung anak ko. Ilang taon na po yung anak niyo po, ma'am? 4 taon po. 4 years old. Bakit naman po siya pinasubok gumamit uminom ng ating Rice Herbal Coffee yung 4 years old na ba? O anong nakita mong epekto resulta sa inyo pong anak na 4 years old? Baba po siya. Kwento ni nanay. So, Ma'am Mina, bakit po kayo nagka-interes sa sumubok gumamit uminom ng ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 from Tangalan, Aklan? Kasi po, gabi-gabi ako napakinig sa'yo na maganda pala yung rice coffee. Tapos, uminom ako, nawala yung sakit ng katawan ko at masigla at malakas yung pan ko, pakiramdam ko at maganda na yung pagdumi ko. Kwento naman ni tatay. Effective po ba yung nirekomenda ko sa yung produkto, Sir Vic? Opo, sir. Nawala na po yung sakit ng sikmura ko, sir. Medyo gumanda na yung pakiramdam ko. Nung simula po, sir, nung bumili ako, ngayon, sir, 4 na yung